Pag nagpupunta kami ng Manila, ng Tagaytay, ng Baguio, alam nila na Pampanga kasi Abe Kenny. Kaya hindi na kami nahihirapan magpakilala na taga Pampanga kami. Hello, ako si Francis, ang may-ari ng Abe Kenny Delicacies. Welcome po kayo sa Abe Kenny Delicacies. Nababo Kabalen, kamusta kayo po? My name is Louie and welcome to Wern, Pampanga. For today's vlog, dinayo po natin ang Bacolor, Pampanga para po bisitahin ang factory na to. So guys, nandito tayo ngayon sa Abe Kenny Delicacies and we're invited to come and check out the place as well as, syempre, tingnan po natin yun. If you're into these kinds of food, mga pastillas, brownies, tarts, guys, this video is for you. Samahan niyo po ako. Let's go! Nagsimula lang kami sa parking space ng bahay namin, ng bahay ng tatay ko. Pagkatapos nun, medyo lumaki ng konti. Napunta kami sa sala ng bahay namin. Doon nabili nila yung lupa sa tabi ng bahay namin. Nagpagawa sila ng isang maliit na paggawaan doon. Doon nag-start na yon. Tagahalo lang ako ng brownies nun. Tsaka delivery. Originally, brownies, tsaka marble, tsaka butterscotch. So nagkaroon kami ngayon ng mga pastillas. Meron kaming 7 flavor. Tapos meron din kami mga mango bow tart, cashew bow tart, langka. 1999, 22 years. 22 years. So, saan na po nakarating si Abe Kenny? Sa tulong ng Diyos, tsaka nung mga parents namin, ngayon nagsiserve kami sa mga supermarket, gaya ng Walter Mart, meron din sa Robinson Supermarket. Abe Kenny. Bakit yun po yung napili ninyong pangalan? Actually, hindi talaga siya Abe Kenny. Meron silang sinulat na pwede na nagustuhan nilang pangalan. So happen yung Abe Kenny walang kapangalan. Ibig sabihin sa talaga sa Kapampangan Abe Kenny, parang may Kenny kaluguran. Halika dito kaibigan. Yun yung ibig sabihin ng Abe Kenny. Paano po ba nagsisimula yung, for example, ito mga tarts po? Yan. Paano po yung proseso, sir? Dry ingredients, sinahalo namin yan kasama ng mga wet. Pagkatapos, mano-mano namin siyang minomold. So, pagkatapos nun, in-oven namin. Pagkatapos nun, lulutuin namin yung filling niya. Ayun, pagkaluto ng filling niya, isa-isa namin ilalagay yung mga palaman. Sir, bigyan niyo po kaming idea sa mga numbers. Like, for example, sa mga brownies po natin, mga ilan na po yung napoproduce natin per day? Siguro nakaka-produce kami per day ng per piece. Medyo madami na. Pero per box, nasa mga 1,000. Sa bow tart, siguro nasa 4,000, 2,000. Mga pastillas, sir? Medyo mas marami din yun kasi maliliit na piraso yun. Yun nasa mga 8,000 per day. Wow! Actually, hindi siya madali. Kung gusto ho ninyong mag-start ng business, dapat may passion kayo dito, gustong-gusto niyo yung ginagawa ninyo, at the same time, gusto nating makatulong sa mga kapwa natin na walang trabaho. Pagkatapos nun, mga rejection, normal lang ho yan. Ang dami kong rejection. Dati, ako pa yung nagde-deliver, ako yung nag-aalok, nire-reject nila. Hanggang natikman nila, nagustuhan mo nila, tuloy-tuloy lang, i-improve lang natin. Kaya kung gusto nyo na mag-business ng mga delicacies, may hilig tayo sa delicacies eh. Mga Kapampangan, may hilig sa matamis o kaya mga Pilipino. Pagpatuloy lang ho ninyo, huwag ho kayong susuko. So, kasama pa rin natin si Sir Francis para tingnan natin yung kanilang mga produkto dito. So, Sir, sa 20 years ng pagsaserve niyo po ng mga delicacies, ano na yung pinaka-favorite mo? Number 1? Bow tart. Bow tart. So, kanay ni Sir, pila na rin flavors tamo? Hapin po din eh. Wow. Ayun, okay. Ating mango, ating langka. Pero yung pinaka-menu na classic, moist tea ako. For this box, sir, usually, nanong shelf life na? Mga pila niyang months or? Actually, yun yung mga 2 months shelf life. Benny, 4 months. pasahod po pa rin kay DOST. Para formulate siya, mas maluwat din shelf life na. Oo, atin lang ang programa. So, madagal niya rin po pala sa ni DOST, kaya parang Oo, meron din sa atin kaming Okay. brownies, choco marble, saka butterscotch. Butterscotch. Pero siyempre yung classic, burike pa rin yung brownies. So basically, kaya kakatamang chocolate kayo ni sir, at inyong malamang roasted nuts kung babawa na. So, cashew nut. Wow!
So medyo gooey yan, sir. Oo, Yes. yes. Sasabihan ka rin tao sir. Medyo Karin pastillas naman po, how many flavors do we have? Kenny at ube, pandan, mango, coffee. Mm-hmm. Yan, tsaka plain. Tsaka din kami dayap din. Pero yung pinaka-favorite ko kayo niya, Yung ube. coffee meat. Pwede ko yung mag-visit sa FB page namin, Abe Kenny Delicacies. May mga contact number po kami doon. O kaya naman ho ay pwede ho ninyong makita yung mga produkto namin, mabili sa mga supermarket like Walter Mart o kaya naman sa Robinson Supermarket. Ating kami po kayong Shopee and nasa Lazada yan. There you go. Inisip mo pa lang, nasa Lazada. Yan, baka naman Lazada, na-promote ka pa. Oo nga pa. Again guys, thank you so much for watching our videos. I hope you liked it. If you like it guys, please give it a thumbs up, share it with your friends. And kung natakam ko kayo guys and nagkikrave kayo ng mga ganitong delicacies, make sure to check out Abe Kenny. Thank you so much for watching. Until our next discovery. Bye guys!